Bap na nung titindayo po. Ah, ine, sisig popcorn. Pining pangunahin ng sangkap, magagtong nasi. Ang kaya din ng mga gamal na jasmine rice. Adwa, atlo. Tapos 15 pirasong dog food. Tsaka mo na kanaing popcorn. Ang kaya dinan mo ng tinadtad na sibuyos, bawang, yun kabit mo ken. May itong gamal na tinadtad na larang pamaksi. May itong teaspoon na chocolate. Ampoy tantabaking manginasal. Ayan o. Ang kaibudburan mong pamintang durog. Para medyo mas lamya, mangilita mong may itong kalamansi at saka taya rin lagyan eh. Pusit taya mo gamit na yung 125 kong singsing na silver galing Italy. Taktakan tayong dita ka chili powder, 20 ml na kerosene, dita ka white sand, ampong black sand, ampong brown sand. Siyempre, di tayo kakalingwan yung pinakamanyaman, yung cheese powder. Ayan di nan tayong mga yan. Tapos siyempre kaya ritang mengili, gawan tayo ng pinaka-moves tamo, ining gamal moves. Ayan panggamalan tayong mga yan, pidurot-durot tayo, bala mo, washing machine, tsaka tamo apsala na bagya-bagya, para itang katas lumwala, para potang kanal manyaman yan Kamu boy, pakalali ako manyaman yan. Bisa kaya ta ko kaya ka